Good day mga kabark. So ngayong araw na to tuturuan ko kayo paano mag-install ng two-way alarm system para sa mga motor ninyo. Specifically ngayon ay alarm para sa Aerox 155. Kailangan ninyo lang is two-way alarm module. Module is meron tayong manual, tapos meron rin tayong dalawang remote key. Yan, ito ang pagkakaiba ng dalawang remote key na to is ang remote key na to, yan, ay may key find, ay may vehicle locator siya. Yan. Pag-trenes natin yan mga kabarks, yan ay ang vehicle locator nya. So same function siya, may lock, unlock at remote start. Dito same, may lock, unlock at saka remote start. At may kasama rin siya yan, AAA na battery para dito sa ating malaking remote, kasi ito nagbabibrate pala to. Dito rin yung speaker, yan, na may 125 decibel, maingay ito mga kabarks. Tapos bumili na rin ako ng fuse mga kabarks. Tuturo ko sa inyo saan ikakabit. Tapos etong harness nya, yan, at etong mainframe or yung ECU natin. So dito sa harness na to, dito natin ikakabit to natin speaker. Tapos yung harness dito magpo-connect yan. Tapos nandito rin yung kanyang antenna. Ito yung antenna niya. So, una natin gagawin mga kabarks, kakabitan natin ng fuse itong ating mainframe or yung ECU. So ganito lang gagawin natin mga kabarks. Mga kabarks, ito magkadugtong muna to. Bali ano to, 10 amperes na fuse. Putulin muna natin. Tapos dito rin hanapin natin yung kulay red. Ito yung positive wire. Putulin din natin to sa gitna. Tapos idudugtong natin siya dito sa may fuse. Yan, para magkaroon siya ng fuse, kasi in case magkaroon ng shortage sa linya, ito unang puputokin dito mainframe or yung ECU nya. So expose muna natin itong mga wire mga kabarks. So ayan mga kabarks, naka-expose na yung mga wires natin. Ayan, binalatan ko na siya. At ito, lagyan muna natin siya ng shrinkable tube dito dito para pag kinabit natin, shrink tube natin siya para sealed talaga siya. Tanggalin lang natin yung extra balat niya. Ngayon gagawin natin is kukonek lang natin itong dalawang to. Cross lang natin para magandang pagkabalot niya. Ano kabarks, pag naka-fix lang natin. Pasensya na mga kabarks, at wala pa rin yung aking soldering iron. Nasira kasi, hindi ko siya mahihina. So ang gagawin ko is ganito lang, ilarap ko muna siya, tapos i-shrink tube na lang natin. Pero mas maganda sana kung masisecure natin siya mga kabarks na
soldering iron. Dahil wala akong soldering iron for now, ito naman ang ginawa ko. So, ito naman kabila. Yan ginagawa ko mga kabarks. Bali sinisiksik ko siya para nakakriss-cross siya sa loob. Mas matibay yan mga kabarks. Hindi siya basta-basta kakalas. Ikot lang natin. Pareho na nakakabit yung fuse natin dyan. Kaya natin siyang ilagyan ng shrink caoutchouc. Pasok na natin itong shrink caoutchouc dito. Yung mga kabarks. Kasi initin natin ito mga kabarks para magsisilat siya. Kung may heat gun kayo maganda rin. Wala akong heat gun kaya gamitan ko na ng lighter. Ingat pala tayo sa paggamit ng mga lighter. Ayan na natin mag-seal chicken dito sa baba. Protection na rin ito mga kabarks para mapasukin ng tubig. So yun mga kabarks, itong kabila naman. Natin baka masunog yung wire. Yan mga kabarks, bali natapos na siya. Ano na yan, shrink na siya. Tapos meron na rin siya fuse. Yung mga kabarks, para mas secured to, nilalagyan ko siya ng cable tie dito para kahit mag-vibrate na mag-vibrate yung motor, hindi siya basta-basta kakalas. Nilalagyan ko itong dulo ng shrink tubes ng cable tie. Lahat ng mga dulo niya, kahit sobrang vibrate, hindi siya kakalas mga kabarks. Kakabit nyo itong speaker first dito sa yan, may connector nya. Yan, quick connector naman yan. Kakabit na siya. Tapos itong harness, tuturo ko sa inyo ngayon anong gamit ng harness at may connections nya. So pag nakakonect to dito, yan mga kabarks, meron tayo ngayon mga wirings dito. May parang rainbow, diba? So mga wirings na naka-expose dito, ito muna unahin natin. Ito is yung external antenna para sa remote. Tapos ito may dalawang yellow mga kabarks, yellow na wire. Ito kinakabit natin mga kabarks, itong dalawang yellow na wire para dun sa turn signal natin mga kabarks. Para sa Aerox, pagpunta ka doon sa may wiring ng turn signal nya, meron doong dark green wire at dark brown wire. Kakabit natin tong dalawang wire na to kahit magkabaliktad, vice versa, pwede yan mga kabarks, doon sa signal light. Tapos na tayo dito. Dito naman tayo ngayon sa may dito naman tayo ngayon sa may
black. Ang black of course is ground, mga kabarks. Yung kulay black na yan, ito kulay black na yan, yan ang ground. Kakabit natin sa body ground or sa battery, yung negative ng battery natin, mga kabarks. Tapos meron pa naiiwan dito, mga kabarks, etong blue. Etong blue naman, mga kabarks, yan. Kita nyo ba? Yan, yung kulay blue na yan, kulay blue, diba? Yung kulay blue, mga kabarks, ito yung kinakabit sa may sa may start ng motor, yung start button nya. Ito ang gamit niya para magamit yung remote start. Ito yung parang thunder sign dyan, yung mga remote natin. Ayan. Yan ang gamit yan. Tatap lang natin doon sa may wire ng start button, yung kulay blue na may white stripe doon sa may right handlebar, nandun sa may harness na yun. Papakita ko sa inyo pag kinabit na natin, mga kabarks. So meron pa natitira dito, mga kabarks, etong orange at saka red, mga kabarks. So importante ito, mga kabarks, orange at saka red wire yan. Kita nyo ba, mga kabarks? Orange at saka red wire. Yung red, connect natin to doon sa may, pag binuksan mo yung likod ng yung V ng Aerox, doon sa likod ng susian, meron doong red wire. Yun yung wire natin na constant positive. Yun yung palaging may kuryente na connect sa may ignition ng susian, ignition ng susian, pareho yun. Tapos etong orange naman, kakabit natin doon sa may brown wire. So may tatlong wire doon, red, yellow at saka brown sa likod ng yung may kakabit to sa kulay brown wire. Yun yung accessory wire. Accessory wire, ito yung, mga kabarks. Tapos may dalawa lang na natitira, mga kabarks, is yung gray at saka yung pink, mga kabarks. Yan, gray. Either one of these pwede nyo gamitin kasi negative trigger to. Ito yung immobilizer ng motor natin, pang kill ng motor. So pag may nakagawa ng motor, ito yung nag-trigger na nagbibigay ng negative power doon sa connection niya. So ito importante, mga kabarks, kinoconnect to sa pulsar ng motor natin. So binubuksan yung pulsar wire sa ilalim ng motor, hindi doon sa ignition coil, mga kabarks, kasi marami ang nagiging kaso ng pagkakabit ng kill switch doon sa may ignition coil. Yun yung hindi nyo dapat ginagawa. Kinakabit to dapat sa pulsar wire, kasi yung pulsar wire, pag nalagyan ng negative or yun nga ground yung wire ng pulsar, is titigil yung motor. Yun yung magbibigay ng signal sa ECU ng motor na mag-i-stop siya, hindi siya aandar pag nagkaroon ng ground yung pulsar wire. Yun naman yung kulay white na may red stripe doon sa may main harness ng motor. Papakita ko rin sa inyo kung paano ikakabit doon. So this, ang gagamitin kong wire is ito na lang, gray. So i-disregard na natin itong pink kasi itong pink pareho lang naman, tatabi na natin or cut na lang natin, mga kabarks. Okay, so yan, papalan na natin lahat. So ganun, mga kabarks, at papakita ko na rin sa inyo saan ikakabit itong mga to, saan yung pinaka the best location nya sa may motor natin. So mga kabarks, wire na, i-cut natin. Bago nyo ikabit, lalagyan nyo ng 10 amp na fuse doon sa may positive. Pwede rin dito ikabit sa may gitna nito, pero ako dito na sa may malapit sa may main frame or sa ECU nya, sigurado. So samahan nyo ako, mga kabarks,
at i-install na natin sa may motor. So yung red line na galing sa alarm, so, yung red galing sa alarm yan, yung orange, ano importante, yung red is kakabit natin sa red accessory line dito, tapos yung orange kakabit rin natin dito. So nakabit mo na yan, pagkabit mo sa may pulsar wire, kailangan natin tanggalin to, itong Z ng motor, tatanggalin mo yan, tatanggalin rin ito yung put natin, saka yung mga yan, lahat ng screw dyan yan, dito sa loob nito, yun sa ilalim niya, yung wiring, yun yung babalatin, yun yung white wire na may small red stripe wire. Okay. Mga kabarks, para dito sa ating kill switch, dito tayo magko-connect sa may pulsar wire nya or yung tinatawag na pickup coil. So yan, nakikita nyong maliit na wire na yan, yan yung white wire with small red stripe wire. Diyan tayo magtatap nung gray wire. Yung sa taas naman yan yung white wire with red stripe na mas malaki. Hindi yan ang tatapan ninyo mga kabarks. Sa tatandaan nyo, mas maliit na small red stripe with white wire, yan yan, or white wire with small red stripe wire. Yan lang tayo magtatap para sa ating gray wire, para sa immobilization ng ating alarm system. Para pala ma-access mga kabarks tong main harness na to ng ating motor, kailangan pala natin tanggalin yung side fairings ng motor at saka yung footrest para ma-access yan. So binalot ko na rin ng insulator yung main wire harness ng motor natin para ma-sure, at binalik ko yung electrical tape niya, at saka gumawa na ako ng extension na papunta dun sa may alarm. Ito yung galing sa may pulsar, ito naman yung gray. So yun na natin sila. Ito yung natutunan ko sa online na pagkano para secured bind. Criss cross lang natin silang dalawa. Criss cross nakapare natin. Sigurado hindi bas lang kakailan. Ganyan na mga bags, hihinang ko sana, pero nasira yung panghinang ko kahapon ng yan, diba yan, rotate na lang natin to kasi arrange natin tong wiring. Yan tong pink wire, hindi na pala natin kakailangan nito. Ano to, mga kabarks, balik na tayo ngayon dito sa loob. Natandaan nyo itong blue wire, ito yung electronic starter remote, galing dito sa module. Bali hindi ko na siya itatap dito, kakawit ko lang kasi baka may time na tatanggalin ko rin siya, pagkaya ko na siya na may ground. So ang pagtap nito is madali lang, saksak lang dito sa may blue, yan, saksak mo lang yan sa may blue, tutupiin mo lang. At mga kabarks, pinagpalit ko nga pala yung lalagyanan ng park light at saka signal light, kaya pinutol ko tong wire, kaya nagpagapang na lang ako ng red wire pababa dito sa signal light, at
Yan nga, kung nakikita nyo yung may red wire na yan, yung kinakabitan ko ng insulator na yan, yung shrink tubes, dyan natin ikakabit yung yellow wire na galing sa alarm. So yan yung dark brown wire ng signal light. So yung process sa kabila is pareho rin mga kabarks. So ayan mga kabarks, ikabit na natin tong signal light at i-test natin muna. Make sure na nakakabit pa yung mga wires. Test muna natin signal light kung gagana. Okay, gumagana mga kabarks, gawin natin yung sa kabila naman. Ayan mga kabarks, painitan natin tong mga shrink tube para talagang masil tong mga wiring. Lalagyan ko pa ng isa pang malaking shrink tube yung mga yan para siguradong hindi makakalas yung mga wirings. Yan mga kabarks, pa natin iinitin ulit ng lighter. Same sa kabila mga kabarks, dito na tayo sa kabilang wire. Nagpagapang rin ako ng extension wire natin na pula, yung galing sa yellow wire sa may alarm module natin, na tinap ko dito sa may dark green wire ng signal light natin. So iniinit ko na lang yung mga shrink tube para ma-fully sealed yung mga wire at hindi kakalas mga kabarks. Dito ko pinesto yung speaker natin dyan sa gilid na yan. Yan siya nakapwesto. Tapos ito namang module ayan yung natin, ECU natin dyan natin ipapwesto mga kabarks. Pwesto natin dito. Okay, bali ang gagawin nyo, punasan nyo muna to, make sure na walang dumi dyan bago natin kabit yung sticker. Ayun, double sided. Ayan mga kabarks, nakikabit ko na tong double sided tape. Tanggalin lang natin ng kabilang side. Tapos yung mga technique na mga malulupitan natin, yung iba nilalighteran to para mas kumapit siya. Hindi naman kailangan masunog mga kabarks para mag-activate yung pandikit niya. Yan. Saka natin ngayon ipopwesto siya dito. So, hanap natin ng magandang pwesto. Yan siguro. Yan mga kabarks. Ginan lang natin. Yan mga kabarks, nakapwesto na siya. Tapos yung antenna, i-spread lang natin dito sa kitid para maluwag yung niya. Lagyan lang natin dito sa likod. Yan. Para yung antena talagang kapwesto dyan. Bandang likuran. Yan mga kabarks. Tapos ngayon ikabit na natin mga kabarks yung natin ECU ng alam na yan. Kabit na natin ito mga kabarks. Ayan yung muna, speaker muna mga kabarks. Kabit naman na natin itong speaker. Napansin yung mga kabarks, ko na rin siya hinit, ko siya, nilagyan ko siya ng shrinkable tube para dudugtungin lang natin itong dalawang to. Ayan mga kabarks, nakakabit na. Kasi ito rin
Yan mga kabarks. So ang gawin natin mga kabarks, ibalik na natin tong cover, tapos testingin natin mga kabarks. Okay, so ayan na mga kabarks, na-install na natin. Ito na yung susi ng alarm, yung remote alarm nya. Ito yung dalawa. So ang pagkakaiba nyan is ito, hindi nagba-vibrate at wala siyang remote locator. Yan, parang vehicle locator. Pero ang buhay nito mas matagal kaysa dito, kasi ito nagba-vibrate. So para magamit siya, kabitan muna natin ng libreng baterya niya, AAA. So sa tagal nito siguro maabot rin to ng isa't kalahating buwan mga kabarks. So tanggalin lang natin yan, kabit natin to, tapos magbabibrate to pag nadinig nyo. Mga kabarks, baliktad pala, dito pala yung positive. So ayun mga kabarks, nag-vibrate na siya, may tunog siya. Ayun, nag-vibrate at saka tumunog siya mga kabarks. So it means, ayan mga kabarks, ibig sabihin yan, pwede na natin gamitin either sa kanilang dalawa. So pwede na natin siyang i-lock. Ayan, gamit to, kita nyo mga kabarks. So i-ayos muna natin yung camera. So ayan mga kabarks, inayos ko pala yung yung tripod. Ayan to. So ito muna tayo sa basic. Sa basic na remote, meron tayong lock, unlock, tapos yung thunderbolt sign na yun, pag dinouble press mo yan, yan yung remote start ng motor. Okay, so mamaya na yung remote start. Dito tayo sa kabila, ano naman, same function mga kabarks. So meron siyang lock, unlock, saka remote start. Pero ito, meron siyang remote locator mga kabarks. So pag pinindot mo to, mag-iingay yung motor at iilaw, magbibip siya ng 5 times mga kabarks. Yun ang kagandahan nito pag nasa malaking parking area at hindi mo mahanap tong motor mo. Ito na yung paraan para mahanap mo yung motor mo. Tapos mga kabarks, meron rin tayong setting dito sa alarm na to, yung sensitivity ng alarm. So ngayon, at alam mo naka-preset ata to sa number 3. So pag sasabayin nyo lang pipindutin mga kabarks etong lock at saka unlock sign. So it means naka level 3 sensitivity. So pag prenes mo ulit, so level 4 na yung sensitivity nya. So pag prenes mo ulit 5 times, level 5 na yung sensitivity nya. So ibig sabihin less sensitive siya kaysa doon sa level 1. So kabit lang, ay pwesto lang natin sa level. Ayan, napaka-sensitive yan mga kabarks pag in-alarm mo. So try natin. Ayan, nalock natin. Sensitive siya mga kabarks, konting tap lang, nalock natin. So iset natin sa level 3 lang. So ayan, naka level 3 sensitivity na lang siya mga kabarks. So i-try naman natin ngayon yung remote start mga kabarks. So pipindutin mo lang ng 2 beses tong thunder sign, tapos mag automatic na yan. Automatic start yan. Kita nyo mga kabarks, automatic start siya. Tapos pag gusto mo namang patayin, is pindutin mo lang tong unlock sign. Ayan, automatic na siya mamamatay. Same process rin dito, thunderbolt 2 beses. Ayan, mga kabarks, automatic start na siya. Tapos unlock sign, off na siya mga kabarks. Para sila ng function maliban dun sa
Ayan, vehicle locator na ito, susi. Tapos ngayon sampulan natin mga kabarks. So ito, pag nilock natin itong susi, kung ako madidinig nyo, tatapat ko na lang dito sa para madidinig natin itong motor. Okay. So pag tinap natin itong motor, bibigay siya ng warning na naka-alarm siya. So pag natap ulit yung motor, nag-alarm siya, tapos pangalawang alarm. Tapos pag natap ulit natin, yan, ano na siya mga kabarks, nag-alarm na siya, nagbabibrate rin tong susi. So para ma-stay unlock lang, pindutin lang natin to. Ayan mga kabarks, stay lock ulit siya. Pag nagalaw ulit siya, mag-iingay ulit yung motor. Ayan. Tapos pwede naman tayong mag silent mode. Unlock muna natin. Ang silent mode nito is 5 clicks sa may lock sign. So 1, 2, 3, 4, 5. So it means naka-alarm yung motor, pero hindi siya tutunog, kundi ang tutunog etong remote key. So pag ginalaw natin yung motor, ayan, dinig nyo mga kabarks, nagbabalik at tumutunog tong isang remote. So para ma-stay lock ulit siya, pindutin lang tong key, itong vehicle locator. So nakalock ulit yung motor. Ayan ang stay niya. Pag ginalaw mo ulit, yan, mag-a-alarm lang to, pero yung motor, kumbaga invincible mode yung motor mo, pero nag-a-alarm to. So stay natin lock, kasi unlock na natin mga kabarks. Mga gandahan yan. Tapos kunwari mga kabarks, panda rin natin tong motor, kunwari nanakaw, kaya palaging ang remote key palaging nakahiwalay yan, hindi nyo pinagsasama dito sa susi ng motor, palagi sila magkahiwalay na dalawa. Okay mga kabarks, gawa tayo ng senaryo. Okay mga kabarks, gawa tayo ng senaryo na magmamotor ka, tapos inagaw nila sa iyo yung motor mo. So it means nasa kanila yung susi. It means nasa kanila yung susi. Papatayin lang natin pang mga kabarks. Ibig sabihin nasa kanila yung susi mga kabarks. Tapos patanda rin natin. Pag medyo nakakalayo na yung magnanakaw mga kabarks, mapapatay itong motor na to sa pamagitan lang ng lock sign. Pwedeng ito or ito ang gamitin mo. Ito na lang para pogi. So kunwari naka 50 meters na siya, pindutin mo lang tong lock sign, mamamatay yung motor, tapos mag-a-alarm na to, tapos hindi na siya mapapa-andar mga kabarks. Kahit start nya, hindi na-andar yung motor. Tapos pindutin mo lang yung unlock, ayan, stop na siya mga kabarks. Hindi na nila magagamit yan. Nakagandahan ng mga kabarks. Tapos kunwari pinandar mo siya dito ng mga kabarks, kunwari pinandar mo siya ng pinandar natin ng normal, tapos gusto mong patayin, pwede mong patayin yung makina mga kabarks. Pinutin mo lang yung lock sign, mamamatay yung makina niyan mga kabarks. Tapos pwede mo rin i-start ulit, dalawa lang yung under sign, mag-i-start ulit siya mga kabarks. Tapos tinanggal mo na yung susi, kahit tanggalin mo na yung susi mga kabarks, pwede ka na mag-drive walang susi. Ayan, maandar na yung motor mo nang walang susi. Yung kagandahan yan mga kabarks, so, nasa iyo na yung susi, nandito na rin yung dalawang remote. Tapos pag gusto mong i-off yung motor,
ano siya. So, yan ang kagandahan mga kabarks na may two-way alarm. So, sana may natutunan kayo mga kabarks sa video na to. Please give thumbs up dyan. Tapos sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan, subscribe kayo sa channel ko. Tapos maraming salamat rin pala sa ating 170 subscribers. Maraming salamat po sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, wala ako dito. Kaya kayo yung nagbibigay ng inspirasyon ko kaya para gumawa ng mga videos mga kabarks. Kaya maraming salamat po sa ating 170 subscribers. Bali pagdating ng 200 subscribers natin mga kabarks, magpaparapol po tayo ng it's either load or gamit ng motor. So stay tuned mga kabarks, and don't forget to click that notification bell para ma-update kayo sa aking mga susunod na videos. At shoutout na nga pala mga kabarks. At It's shoutout time mga kabarks. Shoutout nga pala sa mga kaibigan natin, si Gilbert Gio Barrios, Kevin Cyrus, si Repa Pips Vlog, si Trevor Siorab, si Inkisia, si Gilbert Barrios, at si Joshua Bombase.